Welcome back mga kalapatids dito sa Madlalo TV, and today Sunday, pauwi na naman ng mga kalapati natin ngayon. At dahil linggo nga ngayon, sigurado yung mga kalapatids natin yan na may pauwi galing ng training, karera. So abang-abang na naman, mga bali na naman ng mga leg natin ngayong araw. So ngayong araw natin, ayan, napakaganda, maliwanag. Ang problema mga kalapatids, medyo mahangin ngayon. Ayan, mapapansin nyo panay ang galaw ng mga puno, no? Yung mga dahon ng mga puno panay ang galaw dahil nga sa lakas ng hangin. Sa flag, ayun din yung flag natin, makikita nyo malakas din ang galaw. So di natin alam kung papabor yung hangin sa atin today or hindi, dahil nga possible yan na itulak sila papunta dito sa lugar natin, o kaya naman itulak sila papalayo sa pauuwian nila, no? So depende yan. Tingnan natin mga kalapatids kung mauuna pa rin yung Paris ni Dagul, and then pangalawang makakauwi si Bigfoot. At tingnan natin kung si Dagul naman ay papasok na sa clocking or kung maaga siya makakauwi. Abangan natin yan, sabay-sabay nating abangan kung magagawa ba ni Dagul na pumasok ngayon sa clocking. At ito naman mga kalapatids yung ating forecast, pakita ko sa inyo. Ito nga mga kalapatids yung ating forecast for today. Kaluwag Quezon, distance 200 kilometers, no? 1.4 pababa, 9.48, then 1.3 pababa na speed, 9.59. So usually naghihintay tayo mga kalapatid sa 1.2 saka sa 1.1. Yung 1.2 pababa naman, 10.12, 1.1 pababa, 10.27. And yan yung cut-off natin ngayon, 700 is 12.11 ng tanghali. So kailangan bago yung oras na yan, makauwi na sila. And then kanina mga kalapatid, marami-rami na rin yung mga dumadaan, no? Di ko lang alam kung sa club natin yon or dun sa ibang mga club, kasi may mga kasabay rin tayo na nag-release ngayon. Possible yung mga kalapatids na mga kalapati nila yun, or yung iba dun mga kalapati na natin. Ngayon naman mga kalapatids, tingnan na natin sa clocking kung may nag-clock na. Ito nga mga kalapatids sa ating clocking, check na natin. So ayan, nakalagay din yung description, no? So UFC South Race, ayan, Fun Race 2 N Max. So yung total birds ngayon mga kalapatids, ayan, 1,151. So 12 na yung nagte-text, may 12 na nagka-clock. So ayan, makikita nyo, puro bataan. Ayan, Season Brothers yung nauna. So meron na tayong 12 na nagka-clock. Ayun nga mga kalapatids, may mga nag-clock na. So dahil dyan, abang-abang na tayo, set up muna tayo. At yun na nga mga kalapatids, wala pa yung mga kalapati natin, marami nang nagka-clock. Pero doon ayun, makikita nyo may umiikot na marami doon. Pero yung mga kalapati natin, yung tatlo, wala pa ni isa. Pero antay-antay pa rin tayo. Ayan, napakalakas ang hangin. Buwang di pa buro yung hangin sa atin today. Ayan, lakas. 12.30 pa naman yung cut-off natin mga kalapatids. Malayo-layo pa yung hinihintay natin, mahaba pa yung oras, no? So mahalaga naman dahil 3 la fundraise yan, kailangan dyan clock lang, no? Hindi natin kailangan ng masyadong mabilis dahil may susunod pa na lap, pwede pa tayong bumawi doon. Ito mga kalapatids, comeback is real. So si Dagul lang naon na ngayon, wala pa yung dalawang hen. Ayan si Dagul. Dagul pa yung entry natin mga kalapatid sa derby. Ayan. So bumawi, effective yung ginawa nating pagre-recondition sa kanya. Ayan, hinihintay na si Boy Amo sa loob. Ayan, no? So ayan, kapag ka yung dalawang hen di na dumating, sige, dyan ka na. So clock pa mga kalapatid, abot pa tayo. So time check. Ayan, 11. Ayan, 11.45 pa lang. Pwede pa, may chance pa si Dagul. So, kaklak muna natin. Diyan ka muna, Boy Amo. Ayan, pagod na pagod mga kalapatids. Pero huwag muna tayo masyadong ma-excite dahil kailangan dito pagka ganyang hingal-hingal yung
kalapati natin. So, painumin na kagad natin to ng electrolytes. Ayan, no? Hapong-hapo si Tagul. So, ito mga kalapatids, yung kanyang speaker. So, ito mga kalapatids, ayan, naklak na natin. Ito yung ating resulta. So, ayan, speed natin, 786. Okay lang yan, no? Malagaklak tayo. Mabawi na nga itong si Tagul, mga kalapatids. So, re-ready na natin yung electrolytes. Ayan, maganda pa yung panahon. So, pwede pang humabol si Paris ni Tagul, saka si Bigfoot. Ito na nga mga kalapatid, sa ating first clocker, si Tagul. Ayan. So, ayan, medyo nakakapahipahinga na ng konti. Ngayon, ilalagay na natin doon sa likod para makapag-electrolytes na siya. Dahil nakuha na rin natin yung sticker niya. So, ayan. Wala namang senyales na tumukod si Tagul. Makikita natin dito sa mga panya, ayan. Malinis naman, wala tayong nakikitang putik. So, ibig sabihin, hindi siya tumukod o uminom sa baba. Saka wala rin putik yung kanyang mga tuka. Ayan. So, lagyan na natin doon para mapainom na ng electrolytes. So, ayan mga kalapatids, makikita nyo, umiinom siya kahit walang inumin, di ba? Ganyan yung mga kalapati natin sa sobrang uhaw, ayan. Kahit na walang tubig, basta nakita nila yung painuman, umiinom sila. Ayan, oh. So, pero ngayon, lalagyan na natin para makainom na siya ng totoo. Ayan. Ayan, grabe yung uhaw, no? Makikita nyo, halos lublob niya yung mukha niya dun sa inuminan para lang makainom. So dahil nakainom na siyang ganyan, saglit lang yan, maya maya lulubo na ulit yung katawan niyan dahil napawi na niya yung mga nawalan tubig sa kanyang katawan. Ayan. So bantayan muna natin dahil pag di tayo nagbantay dito, sigurado habol na naman siya nitong si Boy Paasa. Ayan o. Oh, parang si Warden na eh, oh. Relax ka lang dyan, ha. Yan, then maya-maya konti, mga 15 minutes, 15 to 30 minutes, bibigyan na natin siya ng sneaky mix para makakain at makapagpahinga na. So, ayan na si Tagul, matapos nating may clock at mapainom ng electrolytes. So, yun nga mga kalapatids, dahil nakauwi si Tagul ngayon, so, sure ball na isasalin natin siya ngayong Biyernes sa ating derby, no? So, abang-abang pa tayo. Hintayin pa natin yung dalawa nating kalapate. Mahaba-haba pa naman yung oras. Ayan. So, si Tagul, habang nagpapahinga na si Tagul, yung dalawa niyang kasama, pauwi pa lang. So, akit na natin si Tagul dito sa taas. Ayan. Para mapahinga-pahinga na siya dyan. So, dyan ka na, munting kaibigan. Mamaya, kakain ka na. Relax-relax ka muna ng konti. A few minutes later. At ito na nga mga kalapatids, papakainin na natin itong si Tagul. Ayan. Napansin nyo, inabangan na niya yung pakain niya. Gutom na yun, no? So, ito mga kalapatids, isang kutsarang sneaky mix yung bibigay natin. So, ayan. Kain ka na maigi dyan, Tagul. Dahil next week, ide-derby pa kita. Ikaw ang pag-asa ng Madlalop. Ayun, sa kabila, may sumisilip po. So, nakahiwalay doon mga kalapatid si Blue Bar dahil nga inaaway niya si Tagul. Kaya, dyan muna siya habang kumakain dito si Tagul para makakain siya na maayos. Ayan, so, sneaky mix lang muna. Ayan nga pala mga kalapatid, yung mixture ng sneaky mix. So, yun na nga mga kalapatids. Wala pa yung dalawa nating kalapate. Dalawang hen, wala pa. So, ito, nag-iisa na lang ngayon dito si Boy Amo. So, malungkot na siya. Wala na siyang kasama dito sa loob. Kapag di sila nakauwi ngayong araw, o kaya bukas, o kaya sa mga susunod pa mga darating na araw, so, ang gagawin natin, lilinisan na natin yung kulungan, and then lilipat na natin yung mga pang-summer. Dito na natin sila ipapasok sa flyers loop na to. Yan, sa mga blue na hapunan. So, dito na sila mag-stay. Dito na natin sila iti-training. Kasama nga itong si Boy Amo. Pero bago natin isama si Boy Amo, syempre kiklensing ulit natin siya, lilinisin natin dahil nga galing siya sa track, galing siya sa karera, kailangan na malinis siya bago natin isama doon sa mga flyers natin na mga young bird, no? Para hindi mahawa ng kung ano man dalang sakit itong si Boy Amo, yung mga pang summer natin. Then yun nga, malungkot man ngayon mga kalapatids dahil si Tagul lang yung nakauwi, pero okay lang yun, ganun talaga, no?
So kailangan tanggapin natin yan, move on tayo, wala tayong dapat sisihin na kung ano-ano pa, wala tayong dapat idahilan. Ang mahalaga si Dagul, nakauwi, nakabawi, no? So di tayo binigo ni Dagul, mga kalapatids, idederby natin siya sa darating na BRD, sasali natin siya. Huwag tayo mawala ng pag-asa, tiwala lang tayo sa mga kalapati natin. Gaya nung pagtiwala namin kay Dagul, kita nyo naman ngayon, pumasok na siya sa clocking at nagawa niya makapag-clock. So yun na muna, mga kalapatids, para sa araw na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Floyd Mortega, shoutout kay Brian Aliwalas, shoutout kay Mark Lut Bombase Kahilap, shoutout din kay Daryl Distara, shoutout kay Jack G. Verhel, shoutout din po kay Carlo Ebreo, shoutout kay Leonard Jr. A. Evangelista, shoutout din kay Eman Carion, shoutout kay F. Obmerga, shoutout din kay Parok Buenafe, shoutout kay Robbie Lazaro, shoutout kay Daniel Baurer, shoutout din kay Ann Landeral, shoutout din kay Ivan Lof, shoutout din po kay Simple Lop at kay Rice Jane Rivera na Lady Fancier. So yun na muna, mga kalapatids, yung mga pa-shoutout natin today. Kung may tanong kayo, comment, suggestion, pa-shoutout, comment nyo lang yan dito sa comment box ng YouTube or message nyo po kami sa Facebook. Search nyo lang po yung Madlalop TV na page, account at community. Like nyo yung video natin today. Huwag kalimutan mag-subscribe. Hit bell button para lagi updated sa mga bago nating videos. Like, share, subscribe. Maraming salamat sa panonood. Ingat!